I still know what we did last summer. Huh? I still know. I still know what we did last summer. Don't you mind if you want. Ano? Don't you mind if you're looking for good. Good morning mga Lodis! Nandito na naman ang mga tatlong magigiting para sa panibagong paglalakbay. So for today's ride, dahil nga maigpit ang mga checkpoints sa mga karating nating mga probinsya, mahirap lumabas ngayon dahil nga sa COVID Omicron variant. So napag-isipan namin ng Team GSB na ang mga rides natin ay dito na lang muna sa within Pangasinan area. Tawagin na lang natin tong Ikot Pangasinan. Kunting kalaman lang mga Lodis. Ang Pangasinan ay binubuo ng 44 municipalities. Andiyan ang Agno, Aguilar, Alcala, Anda, Asingan, at syempre marami pang iba. So ito yung mapa ng Pangasinan mga ka-GSB. So yun, nakita nyo naman, napakarami yan. So for day 1 of our Ikot Pangasinan, mag-umpisa tayo dito sa Lingayen. Punta tayo ng Santa Maria. Syempre hindi pa rin mawawala ang ating kainan portion. Syempre kaya nga Team GSB, gutom sa biyahe. So wag na natin patagalin mga ka-GSB. Samahan nyo na kami umikot dito sa Pangasinan. Sabi nga ni Kalito, And it's away! mga ka-GSB, nandito na tayo sa Ardaneta. So 6:35 na ng umaga mga ka-GSB. Medyo umagal kami ng konti. So yun mga ka-GSB, habang inaantay namin si Kalito, biglang may huminto sa harapan namin. Kala namin kung ano na yun. Yung pala si Lodi Lacuacha TV pala yun. So kapwa natin vlogger mga ka-GSB, paki-subscribe na rin at support ang kanyang YouTube channel. Siyempre, huwag nyo rin kalilimutan ang ating Team GSB. Yun, no? So, yun mga ka-GSB. Nandito na tayo sa daan. So, on the way na tayo to Asingan. Hindi ko lang alam kabisado tong dinaanan natin eh. Ikaw ka-onat? Nauna na si Doc. Doc na yun. Ayun si Doc, nauna na si Doc. Si Kalito, baka maiwan na naman yan. Napupulikat ka, magpapakapupulitan. Sana wag. Pinulikat kanina si Kalito. So ngayon natagalan tayo. Anong oras na? Time check ka-onat. Oo, 7:30 na. 7:30. Ayun, nandito tayo. Lalabas rin pala tayo. Tara mga ka-GSB, biyahe na tayo. Let's go!
good morning mga ka-GSB. Taon na, time check. Anak ko, 8 na mga kapangga. Nasa Asingan na po tayo. Ayan, oh. Taon ng Asingan, Pangasinan, mga katropa. Ayan o, area, Asingan. Area Asingan po. Kalito, kumusta? Hindi na kumukulat? Hindi na kumukulat? Pumupulikat. Hindi na. So kanina pinulikat si Kalito. Kaya medyo natagalan tayo. Ayun o. Masasagasaan pa tayo rito. So, diretso tayo ng Santa Maria. Santa Maria. So yun mga ka-GSB, diretso tayo ng Santa Maria. Ng Rosales. Tapos diretso na Rosales. Uwi na. Tapos uwi na. Hindi, Ordaneta. meron pa Ordaneta pa, Villasis. So ikot. Ito yung anong tawag natin dito sa ride natin. Mahababag ride ba to? Paikot lang ng Pangasinan. So ikot Pangasinan day 1. So tawagin na lang natin tong ikot Pangasinan day 1. Carry away! So yun mga ka-GSB, after ng picture syempre larga na ulit tayo para sa ating next stop. So next stop natin is Santa Maria, Pangasinan. So dito may extra naman si Kaonat para mag-cameraman, para naman makuhanan tayo at ma-expose naman tayo sa camera. As usual, maiwan na naman ako. Ayan yung Asingan Town Hall. Oh, napakaganda oh. Simpleng-simple lang. So yun, medyo naiwan na tayo mga ka-GSB. Kailangan na natin humabol sa kanila kasi medyo malayo-layo na sila. So, tara. Get it away! So yun mga ka-GSB, naabutan ko din sila. So tuloy-tuloy lang ang aming paglalakbay. Napakaganda ng mga tanawin dito mga ka-GSB oh. Kita nyo naman, maraming mga tanim na mais ngayon kasi season na ngayon ng mais. Ayos. OMG! Ikaw ba yan, Miss Ira? Nakita mo yung mga ano? Si Idol Ira Lopez yun ah. Pwede na. Ha? So yung mga ka-GSB, meron tayong nakita mga bikers. Subukan natin habulin sila. Baka si Ira Lopez na yun. O kaya si biker dudes. Let's go! So nakisama na rin tayo, nakijoin na rin tayo sa paghahabol. Baka kasi si Ira Lopez na yun eh, yung idol natin dyan. Kahit makapagpa-picture man lang sana. One eternity later. Woo! Wala rin mga ka-GSB. Hindi pala si Ira Lopez yun, kaya hindi na namin hinabol. Sayang lang ang pagod eh. Hindi naman pala si Miss Ira Lopez. Ang haba nitong bridge na to mga ka-GSB. Ayun oh. Ayun ang haba oh. Hindi ko alam anong tawag na bridge na to eh. Pero on the way na sa Santa Maria, Pangasinan. Ika dito wala na naman. Ayun. Kasama si Doc. Ayun o. Ayun, doon pala sila nagpunta. So, yun pala mga ka-GSB, kaya pala hindi namin sila nahabol. Dahil yung pala bumaba sila ng tulay. So, meron palang mga parang race circuit doon, parang race track para sa mountain bike. So doon pala sila nagpunta. Ayun, huminto pa nga kami para ituro kay Kaonat na nandun sila. So paalaala mga ka-GSB,
Huwag niyong gagawin tong paghinto sa may tulay dahil bawal to. Kung hindi kinakailangan, huwag gagawin. For official use only lang yan, mga ka-GSB. Ayan o, welcome to Santa Maria. Santa Maria Purisima. So time check 8:25 na mga ka-GSB. Haba nitong tulay na to. Nakita mo si Ira Lopez, kaonat. What a joker. So yun, tuloy pa rin ang biyahe. Kita nyo naman ang ating river. Napakalawak. At itong bridge na to ay napakahaba. Ang pangalan pala ng bridge na ito is Narciso Ramos Bridge, and Ramos for short. So yun pala ang tawag sa bridge na yun mga ka-GSB. So yun pala ang boundary ng Santa Maria sa Asingan. Nasa gitna ng bridge. So makita natin dito is Tayug, left turn, right turn Manila, straight Santa Maria. So papunta na rin pala to ng Tayug. So medyo hindi na yata kaya ng ating powers, kaya nagsettle na lang tayo dito sa may Santa Maria. So yun, next time na lang yung Tayug. Dito na tayo. So akala na naman natin nakarating na tayo sa ating destinasyon, yung pala hindi pa pala yun. So nakita natin dito may sira yung bike ni Kaonat. Medyo lumuwag yung tornilyo niya. So yung mga GSB, mali pala ang liko natin. Doon tayo diretso doon sa may arko. Oh, dito tayo sa may ako. Ayun, ang daming mga bikers dito. Santa Maria, Bulacan. Ayun oh, Santa Maria Bulacan, sabi ni Kalito. Pangasinan. Santa Maria Bulacan, Pangasinan. Ayan oh, si Mama Mary. Thank you Mama Mary sa safe ride. Ayun oh. Ayun oh. Dito pala. Diretso. So ganun pa man, kailangan natin lumarga at pumunta ng bayan ng Santa Maria. So let's go! Santa Maria Public Market. So ang tinda dito, market day is Martes saka Huwebes. Ka-GSB. Get it away! Nandito na si Kalito. So nandito na tayo sa Municipality of Santa Maria. So ikot-ikot, pasyal-pasyal, at may nakita kaming park. Napakagandang park. So in-explore namin yon. Siyempre tuwang-tuwa yung mga bata. Sila Kalito at Kaonat. So nagpicture-picture at siyempre gutom na rin tayo noon sa mga oras na yun, kaya punta na tayo sa ating paboritong part, ang Chibugan time. Ayun no, wrap sa mga ka-GSB. Nakita nyo naman yung hito na yan, 100 lang yan. Tsaka yung lechon, murang-mura lang, fresh from the farm pa. So kung mapapadpad kayo rito sa Santa Maria, Bulacan, Santa Maria, Pangasinan, problem no na sa pagkain. Dahil marami kayong makakainan dito na mura na, masarap pa. At syempre, unli sabaw pa. Siya nga pala mga ka-GSB, 30 lang po ang kada order po niyan. Almusal muna tayo para may lakas na naman tayo pumadyak mamaya.
So yung mga GSB, tapos na tayong kumain. Larga uli tayo. Next stop, Kaonat Solid. Rosales. Cover. May lamang pang pagkain yung ano, may kalito. Guys, nice to be back. Nandito na naman tayo mga ka-GSB. Sa Rosales, Pangasinan. Nandun sila. Nagpalit na sila. Change costume. So yun mga ka-GSB, nakarating ulit tayo dito. So naalala tayo ng mga suki natin, sila Ma'am Nelda, Ma'am Elsie, Ma'am Roda, sa si ate. Ang saya-saya kasi naalala pa tayo nila ate. Yan yung kinainan natin nung bumiyahe tayo papuntang Rosales. Siguro last month yun. Kasama syempre ang si Kalito sa si Kaonat. Kanina may tama yung bike ni Kaonat, kaya pagdating namin dito sa Rosales, pina-check up na lang namin para makatuloy at makauwi kami ng matiwasay. So yun, shoutout pala kay Kuya. Bayad mo muna si Kuya. So yun, puro maluwag na yung tornilyo ni Kaonat. Tawa tuloy si Kalito. Puro maluwag tornilyo nyo. Pero yun lang. Yun lang. Okay. Sir, thank you. So next stop, Villasis, mga ka-GSP. So larga na naman tayo mga ka-GSP. Bayan ng Rosales, Pangasinan. Time check, 10:25. Sobrang init na. So yun, medyo tanghali na mga ka-GSB. So medyo nararamdaman na natin ang init dito. So nandito tayo sa may Rosales town proper pa rin. So syempre tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. At as usual, nauna na naman si Kaonat. Dahil siguro naramdaman niya na naayos na naman yung kanyang bike. So naisipan namin dito ni Kalito na habulin siya para kamustahin kung ano na ang lagay ng kanyang bike. Kumusta na? Okay na yung preno niya? Hindi naman wiggle. Buti ka pa, naayos na. So yun, okay na pala mga ka-GSB. Thank God, okay na ang kanyang bike. So sa mga bago dyan, alam ko marami pa kayo. Please subscribe our channel, Team GSB, Gutom sa Biyahe. Like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. Medyo tanghali na mga ka-GSB. Medyo bilisan na natin. Get it away! So yun mga ka-GSB, nakarating na tayo ng Villasis, Pangasinan. Dito ang bagsakan ng mga gulay at prutas. So kita nyo naman, napakalinis at napakaganda ng ating Villasis, Pangasinan. So ito na yung huling destination natin for our day 1 of Ikot Pangasinan Omicron Edition. Abangan nyo ang aming day 2. Mas marami pa tayong papasyalan at iikutan
na lugar dito sa Pangasinan. Pero bago ang lahat, sa munang munting paalala galing kay Kalito at Kaonat. Mga ka-GSD, don't forget, like, share, comment, subscribe sa YouTube channel of GSD, Grassland Bikers of the Philippines. Pangasinan. Kaya mga katropa, maraming pong salamat sa mga nanood. At sa hindi pa nanonood, i-like nyo po kami at i-subscribe sa aming baba. Huwag nyo kakalimutan sa notification bell sa GSP team namin. Mabuhay po kayo. God bless. And it's away! Liwain pinsan. Aliliwa. Kalito, parang ikaw yung killer sa pelikulang Scream ah. I still know what we did last summer. Huh?